So welcome back mga kalapatids dito sa Madlalo TV. And today, i-announce na natin yung ating lucky winner ng Pag-Gift Bird. Tara! So today nga mga kalapatids, ito, nandito na yung ating Pag-Gift Bird. So ayan, so pakita ko sa inyo, kamustahin natin, check natin bago natin bunutin yung lucky winner natin today. So ito mga kalapatids, dali natin doon para mas makita nyo. So, ito na nga si Batik. So, tingnan muna natin dyan. So, di naman siya ganong kalaki ang kalapate. Nasa medium size lang siya na hen. So, ayan, kasya lang siya dyan sa training box. So, buksan natin ng konti para makita nyo yung size niya pag nasa sa training box. So, ayan. Kalulusot. So, ayan. So, mataba yung kalapate na to. Yung katawan niya malapad. So, check natin para makita nyo. So, ayan. So ayan, nung kinuha natin dito sa lalagyan, ayan, kita nyo na kagad yung size nya, no? So ayan, nasa medium size na hen siya. Halos patapos na yung paglulugo niya. Ayan, patubo na ng final yung mga buntot niya. Tapos naka-clip ring natin to na number 4. So yun yung ating ginagamit na clip ring na binili natin noon sa Lazada. So sa kulay, ayun yung kulay niya sa side na to. May konting pagka-brown. Tapos kung makikita nyo yung mga bagwis niya, ayan, namumuti. So, tapos malinis siya, walang kakuto-kuto, right? Amoy natin niya, wala siyang amoy. So, bilangin natin 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So, 9 lang. So, may isa pang papatubo diyan, siguro somewhere dito sa bandang harapan. So, pag ginan niyo, halos mahaba yung mga primary niya na pakpak. Then sa kabilang side dito, may mga white light siya. So, nasa 1 2 3 4. Tapos yung mga bandang dulo itim. So, naging kulay ng mga pakpak niya dito, halos may pagka, ayan, hindi siya purong maitim, no? Medyo grisel lang konti. So, sa side, ayan, mas marami siyang white dito sa side na to. Then, sa front view naman, ayan, yung itsura niya sa front view natin. Ayan. So, maputi siya kung titingnan nyo dito sa harapan. Ayan. So, dumihin siya, no? Pag kumakain, mas prone siya sa dumi. Then, yung eye sign naman niya, ayan, hindi siya purong orange, meron siya mga green, no? Yung tatay nga pala nito mga kalapatids ay si Vandenbroek na Batik na nandun sa ibaba. Mamaya papakita ko siya sa inyo. So, yung anak kanya mga kalapatids, naging lap winner ng Sorsogon last South, no? So, di pa natin nakukuha yung certificate natin doon. Then, ito nga yung naging isa pa niyang anak. Anak to ni Vandenbroek na Batik. So, ang pares nito is si Jansen. So, ang naging linya nito mga kalapatids ng Pag-Gift natin is Vandenbroek na nakakross doon sa Jansen na white na galing doon sa Bio Pigeons. So, kinuha natin yung kasabay ni Vandenbroek, no? Na nandun sa harapan, yung medyo maliit nating kak doon. Kasabay yung isa pa nating kalapate na Van Reed. So, ayun nga. So, ang naging halos kakulay ng mata niya is yung tatay niya. Ayan. May pagkaganyang kulay kasi yung mata nung Vandenbroek, eh. So, balik natin to, pakita ko sa inyo yung itsura ng tatay. Ayan. So, punta natin doon sa kabila. So ay mga kalapatids yung tatay niya, no? So medyo may pagka lugon-lugon pa. So kaya naging ganun din yung itsura niya. Nakuha niya rin yung katawan niyan. Kaya lang hindi niya nakuha yung perfect na kulay na gantong-ganto yung itsura. So kunin natin. So ito, maganda rin yung katawan eh. Makikita nyo malapad, no? Tapos yung mata, ayan, medyo kahawigan ng mata niya. Ayan. Tapos ayan, may mga puti-puti dyan. Ayan. So ayan, yun yung mata niyan na naging kakombinasyon nitong nandito sa kabila. Yung nanay niya si Jansen White. Tapos sa pakpak, ayan, dito niya nakuha yung pakpak niya. Ayan, ha? Pansin nyo, may brown. Yan, yung pakpak niya, dyan niya nakuha yung kulay saka yung itsura. So bandang gitna yung mga white. Then sa kabila, ito mas maputi yung pakpak sa gawi dito. So ayan nga, ito yung tatay niya. Then yung nanay naman niya, yung nandito sa kabila. Then ito naman mga kalapatid, yung nanay niya, no? Si Jansen White. So pasensya na, medyo madungi siya sa ngayon, maliit kasi yung kulungan. Kung makita yung katawan, buong buo, mataba. So ayan, Jansen na galing doon sa Bio Pigeon. So yung mata niya, ayan, bull eye. Makikita nyo, maitim, madilim. Sa kabila, ganun din. So parehong bull eye. Then yung singsing nito, ayan, Jeds AU Jeds 2016.
So yan yung galing sa Bio Pigeons. So ngayon balik na natin to, balik tayo dun sa pag-bird natin. So ito, kunin ulit natin siya, no. So ito nga pala mga kalapatids ay hen. So ito, so na-confirm ko hen to. Malaki lang talaga yung katawan niya, may kalaparan, no. Pero yung sa ulo naman makikita nyo, ayan, maliit lang yung ulo niya sa taas. Tapos yung itsura niya, maamo naman yung itsura. Talagang malaking ibon lang. Ayan, tapos maganda rin yung katawan nito, buong buo din. Ayan. Ayan. So tapos malinis, laging naliligo. So hopefully maalaga na maayos na makakakuha ng ating lucky winner. So ito mga kalapatids, maaaring gamitin ito bilang breeder, no, bilang foundation bird para makapag-produce kayo ng Jansen saka Vandenbroek na linyada na maaari nyo rin i-cross sa mga kalapati nyo kung anong linyada na meron kayo dyan sa loob para makapag-upgrade ng konti. So hopefully makatulong na makapag-produce ng mga winners. Tapos dagdag ko pa mga kalapatids, yung nestmate nito, yung purong kapatid niya is iyon, si Angela White. Ayan, makikita dito sa loob. Ayan, si Angela White. Yan. So, yun yung nestmate niya. Puro kapatid nito, kapatch niya. Tapos yung nga, kapares niya to dun sa loob, si Angelo White na kak. So, dapat pala Angelo White dahil lalaki siya. Tapos mga kalapatid, yung edad nga pala nung kalapati na to, nasa 5 months na siya, 5 to 6 months. So, konting panahon na lang, maaari na siyang gamiting breeder, no? So, namamaris na rin naman to, malapit na. So, yun. So, yun yung mga kalapatid. So, ngayon, na-announce ko na kung sino yung ating lucky winner. Ang ating lucky winner ng Give Bird for today ay si kalapatids, si Mr. Soyangko Lop. So yung real name niya, ayan, Sean Soyangko ng Balanga, Bataan. So yung reason niya kaya po gusto kong si Batik para may pang foundation bird po ako dahil ang mga ibon ko po ay ma-online po. At ang ibon ko pag po ako napili nyo, may foundation bird na po ako sa aking salop. Kaya sana ako po ang mapili nyo. So yun nga mga kalapatids, ang nanalo ay si Mr. Sean Soyangko Soyangko Lop na taga Bataan. So sir, message po kami sa Facebook, doon po sa Madlalop TV na page, account o community, message po kami doon para malaman natin kung kailan nyo po kukunin. Basta within the week po, kailangan na makuha nyo na po. So yun sir Soyangko, meron po kayo 1 week para makuha yung kalapati natin. Ito nga si Batik, no. So 6 ngayon, Sunday, dapat hanggang next Sunday makuha nyo na po yung kalapati. Then pagka di po nakuha, i-announce po ulit natin yung panibago winner, bubunot po tayo ng bago. Para sa ganun, patas, lahat may chance ang manalo. So ayun, congrats po ulit Sir Soyangko. So ito po yung napalano nyo kalapate. Ayan, nasa training box pa. Ayan, may silip. So yung premium mga kalapatids ay si Batik lang, hindi po kasama yung training box, yung kalapate lang po. Ito nga palang giver natin Sir Soyangko, for pick up only lang po ito ha. That's it for today mga kalapatids. Kung gusto nyo rin manalo nitong pag-giver natin, so subscribe lang kayo, sali lang kayo sa mga pag-giveaways natin. Marami pa paparating, mamimigay pa tayo ng mga kung ano-ano pa, mga ibon, iba't ibang linyada ng mga kalapate para sa mga viewers natin, no? So ayun, shoutout muna tayo. At ito naman yung mga pa-shoutout natin today. Shoutout kay Ino Resol, shoutout din kay Kira Lof, shoutout din po kay Mariel's Vlog, shoutout din kay Jefferson Padua, shoutout din kay Wilson Cruz, shoutout kay Erwin Davocol from Batanes, shoutout din po kay Darren Bigel, shoutout din kay Kablog TV o Jerome Beltran, shoutout din po kay Rashid Carlo, shoutout din kay Justin Carlo Musing ng Guagua, Pampanga, shoutout din kay PJ Sarabia, shoutout din po kay Adrian Fernando, shoutout din kay Moja Lim, shoutout din po kay Renz Corpus, shoutout kay Arch Lof ng Sambales, shoutout kay Jason, shoutout din po kay Jefferson Mendoza ng Maribeles, Bataan at sa Lomboy family. Shoutout din po kay Aeroc Lloyd de la Cruz, shoutout kay Sin Peter Contawe, shoutout din kay Harry L. Pineda, shoutout din kay Archie at sa club nilang MPC at RRPC na Angono Rizal. Shoutout din nga pala mga kalapatids doon sa mga kasama natin naglo-load sa UFC sa Sulipan, no? Doon sa kanila Konsalan Nucom, sa mga naglo-load doon. Shoutout sa inyo lahat dyan. Shoutout din nga pala kay Boss Mamaradlon Nucom o AAA Lops sa Abi-Abe na club dito sa Apalit. At shoutout din sa mga lahat na sumali dito sa Tula Fun Race sa UFC. So, magsisimula na yung derby natin next week. Good luck sa ating lahat. So, that's it for today muna mga kalapatids.
Kung may pa-shoutout kayo, tanong, comment, suggestion, comment lang kayo dito sa comment box sa YouTube or message nyo kami sa Facebook. Search nyo lang yung Madlalo TV na page, account at community. So, more giveaways to come. Like, share, subscribe. Maraming salamat sa panonood. Ingat!